Shumi! Shumi, come here! Ah! I don't want that. I want the chicken to bite. Good morning everyone! So in today's video, ito na agad ang sumalubong sa amin. Manok at saka coconut. Thank you kay Kuya Dave at saka kay Ate Steph sa pagbigay nito. So ngayon gagawa tayo ng buko salad!